ah, lumaki pa akong or dumaan pa ako sa ganyang proseso na hindi ko alam ano ba yung pagkakaiba ng dating from courting. Kaya po ay nagsuffer po ako pagdating po sa bagay na yan. Dumaan din po ako sa butas ng karayong pagdating sa bagay na yan. Hello, mga kamag-aaral, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my learning channel. Una sa lahat ay nagpapasalamat po ako. Sa ating mga viewers. I think our viewers is almost 2,000 viewers ng ating channel, learning channel, ay meron akong 2,000 views. Thank you for viewing and visiting my channel, learning channel. Inawag po natin itong learning channel dahil actually one of my purpose why I created this YouTube channel is to use as a delivery mode sa new normal education. So, dito po ay anything about myself. Ano man, saan man ako ginagamit ay pwede ko po itong gamitin instrument para makapagturo sa inyo. Physical fitness, sports, specifically badminton dahil ako po ay isang coach at the same time nag-officiate din po sa division and sa aking trabaho as science teacher, specifically physical science, senior high school teacher, and definitely this school year sa mga coming grade 11 students. Ayan. And of course, to our spiritual life ay gagamitin din po natin ito channel. So, hopefully ang channel na ito ay makatulong po sa inyong lahat. Thank you for visiting and thank you for my 43 pa lang po. Hope ay madagdagan pa po yung ating subscribers. Thank you so much for subscribing my channel and I hope makatulong po sa inyo yung laman ng ating learning channel. Okay po. Sa puntong ito, ang pag-aaralan po natin is patungkol naman po sa ito, importante po ito sa ating mga kabataan, importante po sa ating mga young people, sa mga working singles, even sa married people, pwede rin po ito. So, makakatulong po ito. At yun nga po, ang pag-aaralan po natin ngayon ay patungkol po sa love and courtship. Dating and courtship. So, ano nga ba yung difference ng dating from courtship? Ano nga ba yung difference ng dalawa? Should believers go for dating or go for courtship? But bago po ang lahat, nais ko pong basahin po muna itong ilang mga paalala na nanggagaling sa salita ng Panginoon, sa scriptures. Though, bakit scriptures yung ating basis? Ako po, bilang isang preacher, ay naniniwala na best basis na pwede po nating gamitin in our daily lives is wala pong iba kung hindi po ang banal na salita. Sabi nga po ni Apostle Paul sa 2 Timothy 3:16,
All scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. So, the scriptures was given by God for us to be inspired, for us to be, para maging profitable tayo sa mga teachings, best teachings according to God's will, for us to be corrected, to be reproved, to be instructed for righteousness, that we may walk according to His will. Kaya po, gusto ko pong ibigay sa inyo yung ilang mga instructions na nanggagaling sa salita ng Panginoon na may kinalaman sa dating and courtship. Una po, dito po sa 2 Timothy chapter 2 verse 22. Sabi po dito, flee also youthful lust, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. So we should flee as believers, as human beings who declares ourselves with God. We should flee youthful lust. Ano po ba itong mga youthful lust? Mga bagay na hindi nakakalugod sa harap ng Panginoon. But follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. So isang paalala po yan. Second, na paalala po natin, dito po sa 2 Corinthians 6:14. Sabi po dito, be ye not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness? So, if you are a believer, you should not unequally yoke with unbeliever. So, maliwanag pong paalala yan. And lastly, though marami po yan, tatlo lang po yung ibibigay ko sa inyo. The Bible ay puno po yan ng puno ng teachings and instructions for us. Proverbs 4 verse 23. Sabi po dito, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issue of life. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So yan, ilan po yan sa mga paalala. Especially para dun sa mga nakikipag-date, gustong magkaroon ng partner sa buhay. Tandaan po natin yung mga paalala na yan. Hindi basta-basta pong paalala yan. Yan po ay mga paalala na sacred na nanggagaling salita ng Panginoon. Alamin na po natin, dating and courting. So, what is dating? What is courting? Dating, sabi po ng pag-aaral, is a stage of romantic relationship in humans whereby two people meet socially with the aim of each assessing the other's suitability as a prospective partner in an intimate relationship. It is a form of courtship consisting of social activities done by the couple either alone or with others. So that's dating. Stage of romantic relationship in which people meet socially. Siguro ito po yung nakikipag-chat sa social media, text,
At ito po yung nakakalungkot na katotohanan right now na kahit sa social media ay nagkakaroon na ng relationship kahit nandito lang naman sa Pilipinas, hindi pa nga niya nakikita yung personal, yung tao ay nagiging karelasyon na niya. So that is dating. At nakakatakot po dyan, nakikipagtagpo at nauwi sa kung anuman na hindi kalugod-lugod sa Panginoon. Sabi pa po dito, suitability as a prospective partner. Perspective, ibig sabihin, the one who are dating ay hindi pa sure, hindi pa siya sigurado na yung kung kanino man siya nakipag-date ay seryoso siya dyan. Prospect ka pa lang. Prospective partner ka pa lang in an intimate relationship. It is a form of courtship. Bahagi po siya. Form po siya ng panliligaw, pero it consists of social activities done by a couple. Yung pinakakatakot. Sometimes, because of this, may mga bagay na hindi dapat ginagawa ng hindi pa couple, hindi pa married, ay nagagawa na because of this. So that is dating. How about courtship? Courtship is the period of development towards an intimate relationship wherein a couple get to know each other and decide if there will be an engagement followed by marriage. A courtship may be an informal and private matter between two people, or maybe a public affair or a formal arrangement with family approval. So, take note the difference. Courtship, the period of development towards an intimate relationship. So, ibig sabihin, sa courtship, you don't know kung yan ba ay made-develop o hindi. Basta you showed your sincerity towards that person, na siya ay inaay mo na siya for marriage, to an intimate relationship, and you are getting to know with her, lalo na sa mga men, and decided to be engaged with that person and to marry that person whom you are courting. So that's courtship. So pwedeng mangyari informal or private between two people, or pwede ring public. So pwede ring arrange ng family. So that is courtship. So take note the difference. Doon pa lang sa definition ng dalawa ay makikita na po natin yung pagkakaiba. So sa puntong ito, pag-usapan naman po natin ang ilang mga paghahambing sa dating from courtship. Okay. Courtship or dating, a good marriage proposal. So tingnan po muna natin yung dating. Alamin po na sa mga girls, markahan nyo po ito. If somebody is dating you or courting you, so markahan nyo po ito. Or sa mga men naman, ano ba yung dapat mong gawin? Ako personally ay lumaki pa akong, or dumaan po ako sa ganyang proseso na hindi ko alam ano ba yung pagkakaiba ng dating from courting. Kaya po ay nag-suffer po ako pagdating po sa bagay na yan. Dumaan din po ako sa butas ng karayong pagdating sa bagay na yan. At ilang beses din pa akong nadapa. Kaya nga siguro kung yung mga nakakilala po sa akin, maybe sasabihin po nila, si Sir Pax nagtuturo ng dating or courtship. Bakit? Alam niyo ba yan? So personally, during that time when I was at that period, ay hindi ko po ito alam.
And by God's grace, ito na po, natutunan ko na po sa pamagitan ng salita ng Panginoon. And dumaan din po ako sa prosesong to at ilang beses din po akong nadapa, nahulog sa kasalanan. Pero sa biyaya ng Panginoon, ay napagtagumpayan na po natin ito. Ito po, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang biyayang ito. Sana makatulong po sa ating mga viewers. Okay? Dating. Dating is just for fun, meaning not really serious, but wanting to just look around. So, ako po ay, nung nag-aaral po ako ng college, I was living in a men's dormitory. At dahil mga lalaki ngayong kasamahan, alam ko po yung mga usapang lalaki. At pag ikaw ay may nakita nilang kasamang babae, unang tanong, ano, kayo na? Kayo na ba? So pag hindi pa, so hindi, friend ko lang. Diyan na magkakaroon ng tuksuhan. Pag natukso ka, mapipilitan kang gumawa ng mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. So nandyan yung point na nagpaparami lang ng mapapauo, padamihan ng napasagot. Ang pinaka-worst, pag tinanong ka na, hanggang saan na ba yung narating mo dyan? So, yun po yung pinaka-worst scenario. So, dating, just for fun, and wanting to look around. Starts as soon as possible. Ibig sabihin, sa mga young people po natin, usually, dito po nagsisimula. Ika nga, may gatas pa nga sa labi, ay marunong na sa ganitong, ay na-in love na. Usually, nagsisimula po yung dating around 12 years old. And usually, dating ay, kaya po niya gusto makipag-date dahil she or he likes that person personally. By his or her own choice lang. Marami siyang nagugustuhan sa taong yan, nandun sa kanyang standards, based on his or her standards. Wala siyang tinitingnan na guide, kundi yung sarili niyang pananaw, perception. Defined by the world, almost anything goes when on a date. So nakadepende kung ano yung trend. O minsan na-pressure dahil yung mga friends, yung mga kaibigan ay may mga ka-date kapag may mga group activities, may mga lakad, sila may partner, ikaw wala. Kaya na-pressure. Letting the flesh decide what is right or wrong to do on a date. So ito po yung nakakatakot. You let your emotions, your flesh, decide kung ano yung tama o mali. So, ito po yung bantayan nyo, girls. Pag tinanong ka ni boy, ni men, na, sige nga, patunayan mo ako kung mahal mo ako. Patunayan mo kung mahal mo ako. Na isang nakakatakot na tanong yan. Ibig sabihin, papunta na sa hindi kaaya-ayang gawain yan sa harap ng Panginoon. Kaya nga, as much as possible, wag po kayo makikipagtagpo outside your home, or kung hindi man, huwag kayo makikipag-date na hindi alam ng inyong mga guardians. Lots of trial and error. Dahil nakadepende lang sa emotions, maraming away po yan. Maraming pagdadaanan. Minsan itinatago yung relationship. Minsan ay, yun nga, dahil nakadepende sa mood, sa emotion, sa feeling. And temptations and guilt. Kaya po, dahil sa dating, marami po tayo ngayon mga single parent, young parent, dahil po sa dating. Based on how you feel about the other person, nakadepende lang po sa nararamdaman. Kasi ang pogi-pogi niya, ang ganda-ganda niya, crush ko siya. Natutuwa ko pag nakikita ka. Ganun po yung dating. And usually ends in massive heartache and ultimate distrust and divorce. Yung pinaka-worst
situation sa dating. Nag-i-end sa mas malungkot na scenario. Kaya po marami pong mga broken families, marami pong mga broken child, ang mga anak na wala pong na broken yung kanilang pamilya at hindi rin sila natuturuan ng tama because of this. So that's dating. Sabi nga kanina sa ating definition, stage of romantic relationship in humans whereby two people meet socially with the aim of each assessing the other suitability as a prospective partner in an intimate relationship. Prospective partner. Kaya maraming nanggaganap because of that. Na hindi kaaya-aya sa harap ng Panginoon. Sabi nga ng paalala po natin kanina, flee also youthful lust. Sabi sa 2 Timothy 2:22, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of pure heart. At sabi po ni Paul dito sa 2 Timothy 2 Corinthians 6:14, be not unequally yoked together with unbelievers, for what fellowship hath righteousness with unrighteousness, and what communion hath light with darkness. So, siguro dito pa lang pwede na nating sagutin. Should believers or Christians go for dating? O, kayo na po yung sumagot base dun sa pagkaka-define po natin ng dating. Courtship. What is courtship again? Sabi po ng ating definition kanina, courtship is the period of development towards an intimate relationship where a couple get to know each other and decide if there will be an engagement followed by a marriage. Ganda, di ba? So, courtship, yung purpose niya for courting is to build a family. Mag-build ng family. Hindi lang para magbilang ng numbers of partners, kundi the person aims to build a family. Starts only when spiritually ready and serious about marriage. Sagsisimula or pinaghahandaan at seryoso dapat. Hindi dapat seryoso towards building a family for a marriage. By the wise advice of parents and godly Christians, especially pastor. At yung tunay na nanliligaw, naghahanap ng partner, ay humihingi ng guidance, advice from parents. Kaya dapat alam ng parent yung sino man yung nakikipagkita sa'yo. Pinakikilala dapat yan sa magulang. O nakikipagkilala sa magulang. Humihingi ng advice, counseling from parents or from godly Christians, and higit sa lahat from the pastor. So that's the proper courting. Kaya nga, pinapre-pray din po yan. So ako nung natutunan ko na po ito, I hardly pray for that person I am courting that time. And she's already my wife now. Wow. And defined by the scriptures. Ibig sabihin, guided by the scriptures. Ano man yung mga hakbang ginagawa ay nakadefine, na isusulat, ika nga, sa salita ng Panginoon. And then letting God's Holy Spirit define what is right and what is wrong to do, and obeying Him. So, the center of
the relationship which is built ay walang iba kung hindi ang Panginoon. Kaya nga define, letting God's Holy Spirit define what is right and what is wrong, and obeying God. Ibig sabihin, follow God's words. Following God's words. Following careful steps lead to few disappointments. Hindi nakadepende sa emotions. Unlike sa dating, madalas ay nakadepende sa emotions. Dito po, nakadepende sa sabi nga, following careful steps. Practical, nag-iisip, ginagamit yung isip. Hindi lang nakadepende sa emotions. Nag-iisip sa bawat hakbang kung tama ba o mali, kaaya-aya ba sa Panginoon. Leads to few disappointments. Kaya few yung disappointments. Very little temptation, yet great joy for obeying God and finding His will. Based on how God is directing your life for His glory, and usually ends with lifelong mate. Kaya nga, kung gusto mo ng lifelong mate, hayaan mo na ang Panginoon yung mag-grant sa'yo nung magiging partner mo, pag-pray mo, at sundin mo kung ano yung sinasabi ng Bible for you to have a partner. Yun nga lang yung mga paalala po natin kanina. Do not unequally yoke with unbeliever. If you are a believer, sabi dun sa sa Proverbs kanina, sa binasa po natin, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So, para wala kang issues of life, sabi ni Paul, for you to have, to be instructed, to be guided, for righteousness, for corrections, for reproof, magdepende ka sa salita ng Panginoon. Huwag kang magdepende sa nararamdaman mo. So, that is dating or courtship. And hopefully, the difference has defined, and as young ones who wants to have a partner in God's time, I hope na nakapag-isip na po tayo ngayon kung ano ba yung dapat at hindi. Yung question na, should Christians or believers go for dating or courtship? Sa mga male Christians, ano ba yung dapat na hakbang na gawin po natin pagdating sa pag-partner? Dating or courting? The Bible clearly teaches us the message, the lessons that we had tackled this time, clearly discussed to us kung ano yung nararapat. Understanding and applying the following guidelines will result not only in a marriage pleasing to God, but also one that will be the most rewarding for ourselves. It provides the foundation for winning the world for Christ. Kaya nga, should you go for dating or courting? For girls, hint ko lang po ito, personal hint. If somebody chat or text or inform you na gusto ka niya, pero hindi siya pumapayag pumunta sa inyo, magaling ka na. At for girls, kung yan ay hindi believer, much better dalhin mo sa church, pakilala mo sa mga ka-churchmates para ma-share ng salita ng Panginoon. For boys, believers, if you're a believer, you want to have a partner, I believe, personal insight ko lang po ito, first step we should know is to know God's words about choosing a partner. Ito yung guidelines natin. At the same time, sabihin po natin sa ating pastor, gusto ko na pong lumagay sa tahimik. I mean, mag-asawa, magkaroon ng girlfriend, at gusto ko ibig sabihin, that way you are asking for counseling already.
Hindi yung makikipag-chat ka, tapos makikipagkita without knowing, without asking permission from the parents, and asking counseling from your counselors, pastors, or guardians na may ginagawa ka na palang mga ganito. So, ayan po, marami pong salamat, and I hope na itong ating learning channel ay nakapagbigay po sa inyo ng konting kaalaman patungkol po sa pakikipaghanap, pakikipag-partner. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan yung itong aking learning channel. Nice ko po nga sanang tawagin na ang mahiyaing vlogger. Ito po ang inyong mahiyaing vlogger. Pero sana po ay napulutan niyo po ng mga aral itong ating pinag-aaralan ngayong gabi about dating or courtship. Marami pong salamat at mabuhay po kayo.